Samantala, nasa labing siyam na mga illegal na mga manggagawa ang naaresto ng mga otoridad sa bansang Hong Kong. Yan po ay matapos ito magsagawa ng isang anti-illegal workers operation sa isang lugar sa bansa. Naaresto ng Hong Kong Immigration Department ang labing siyam na pinaghihinala ang illegal workers, pitong pinaghihinala ang employers at isang overstayer sa isinagawang operasyon ng anti-illegal worker joint operations kabilang ang Hong Kong Police Force at Labor Department sa na nagsagawa ng operasyon sa loob ng apat na magkakasunod na araw mula Abril 24 hanggang Abril 27. Sa panahon ng operasyon, sinalakay ng mga opisyal ng Immigration Department Task Force ang 56 na target na lokasyon kabilang ang isang car park, isang garahe, residential buildings at mga restaurant. Arestado ang anim na hinihinalang iligal na manggagawa at dalawang pinaghihinala ang employer. Ang mga naarestong hinihinalang illegal na manggagawa ay binubuo ng anim na babae na nasa edad 30 hanggang 50 taong gulang. Kabilang sa mga ito, tatlong babae ang may hawak ng mga form ng pagkilala na nagbabawal sa kanila na kumuha ng anumang trabaho. Bukod pa rito, dalawang babae na nasa edad 36 at 51 taong gulang ang binaghinalaang nagpapatrabaho sa mga illegal workers ang naaresto din. Sinabi ng Immigration Department na ang sino mang individual na mapapatunayang nagkasala ay mananagot sa pag-uusig at kapag nahatulan ay mahaharap ang mga ito sa multa na 50,000 dolyar at pagkakabilanggo ng hanggang dalawang taon. Sa ilalim rin ng batas na ito, isang pagkakasala ang gumamit ng isang Peking Hong Kong Identity Card na may kaugnayan sa ibang tao at sino mang mapatunayang nagkasala ay magmumulta hanggang maksimum ng isang daang libong dolyar at maaaring mabilanggo ng hanggang sampung taon. Na. Nagulat ito si Erich Park, Kabay News, Malaysia.